Ito yung 10,000. So, explain ko lang po sa inyo yung dahil namin na to. So, this delivery control. I won! Wow, the iPad is not controller. Ito yung room. Ikot lang pala. Yan, ang closet. Dito na ako ni Carpet, kahit ako dalawa kami. Let's try hide and seek. 1, 2, 3. Cute. Sabi ko sumasalintin. Ay, wow! Yung maganda yung view. Isa pa, oy. Wala, sabay ah.